Ngayon na sa DCGB, always number one. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Sabay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Dungit na yan, kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado mapitong ito. 7 Healthy Habits ko na to. Para sa Healthy Pilipinas. Magandang umaga mga kachika, nakatutok muli kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito na naman kami para pag-usapan ang mga kaganapan sa larangan ng medisina at kalusugan. Ako po si Nicole. At ako naman po si Denise. So tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyan ng pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga listeners. Siyempre, binibigyan din natin ang latest na balita tungkol sa kalusugan. Nicole, ano yung latest natin? Para po sa ating latest na balita, nagkaroon nga po tayo ng iba't ibang aktibidad dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol. At unang-una na po rito ang ginawa po nating press conference sa Catanduanes noong nakaraang linggo. So, ito po ay isinagawa noong November 8, 2023 sa Rockdale Inn, Virac, Catanduanes. At inimbitahan nga po natin ang mga local health program coordinators at representatives mula sa Provincial DOH Office at Provincial Health Office ng Catanduanes para ipaliwanag or magkaroon ng discussion tungkol sa mga health events natin sa buwan ng Nobyembre. At isa na nga po rito ang observance or celebration natin ng Drug Abuse Prevention and Control Week at World Antimicrobial Awareness Week, pati na rin ang Human Immunodeficiency Virus at ang November or iba pa nating November health events. So si Dr. Ernie Vivera, ang Regional Director ng DOH Bicol CHT, through the head of the Catanduanes Provincial DOH Office na si Dr. Robert John Aquino, ay in-encourage yung ating media partners na i-continue ang pag-disseminate or ipagpatuloy ang pag-disseminate ng mga health events ng DOH at ng provincial counterparts para ma-achieve natin ang isang healthy Pilipinas. During the press conference, Dr. Hazel Palmes, ang head ng Catanduanes Provincial Health Office, ay through the Catanduanes PHO na kanilang ipinaliwanag ang kanilang patuloy na pagsuporta sa mga health events at health promotion activities ng DOH para mas strengthen pa yung ating goal na ma-achieve yung healthy Pilipinas. So this includes po yung institutionalization ng drug-free workplaces sa pamamagitan ng pagsagawa ng iba't ibang uri ng mga policies o polisiya na kinakailangan pong sundin ng mga empleyado para nga po ma-achieve natin ang isang drug-free workplace. So ang aim po nito ay gawing lahat ng provincial government offices na maging drug-free, including po ang mga elective at ang primary personnel sa lahat ng opisina sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region. Si Dr. Palmes ay dinagdag din po niya na ang parte ng pagpapalawig ng existing community drug rehabilitation program ng Catanduanes PHO ay mag-i-implement sila ng rehabilitation program para ma-identify pa yung mga drug-dependent individuals through drug and confirmatory testing. So, under po ng Healthcare Providers Network, mayroon po silang appropriate referral sa mga health facilities at ito po ay kanilang i-strengthen para mas maging effective and matugunan yung kinakaharap na suliranin pagdating sa
drugs. In addition, ang Catanduanes PHO ay mas pinalalawig din po ang existing community ng drug rehabilitation program na nagsimula nga po noong 2018. Si Dr. Palmes ay nag-share din na ang PHO ay is in continuous work para and coordination sa mga stakeholders, including na po ang Catanduanes State University, para makater din po yung mga students na nakaka-experience ng mga problema or may gumagamit or substance use, as well as nagpo-provide din po sila ng livelihood programs through other stakeholders. So ano pa po ang iba nating balita dyan, Ma'am Denise? Ayan, so bukod po sa ating observance ng drug awareness, ay pinag-usapan din po sa ating presscon yung tinatawag nating antimicrobial resistance or AMR. So, according po to Dr. Robert John S. Aquino, ang Development Management Officer 5 ng Catanduanes Provincial DOH Office, ay nabisuhan niya po ang publiko na iwasan ang pagbili ng mga antibiotics from unauthorized sellers at more importantly kapag ito ay walang mga prescription. So, during the conference po, si Mr. June Cesar Magtangob, ang Pharmacist 2 ng Catanduanes Provincial DOH Office, ay sinabihan din ng ating media partners na ang AMR, yun nga po ay isang ability ng mga microbes na makapag-survive and multiply despite the presence of antimicrobials or antibiotics na normally nakakapatay sa mga microbes. So, diniscuss din po ni Sir June Cesar na dito sa Philippine Action Plan para makombat ang AMR ay naka-anchor po sa pag-strengthen ng surveillance and laboratory capacity, safe and quality assured antimicrobials, at pag-implement ng appropriate measures para mabawasan ang sakit or infection across all settings and pag-promote na rin ng research at awareness po sa AMR. So, bukod pa po dyan, ay ni-ramp up din ng DOH Bicol CHD ang HIV awareness at pati na rin naghikayat tayo sa public na makapag-avail ng libre at hindi lang libre, pati confidential na HIV testing. So, meaning, libre, free po ito and also makakatiyak po tayo na kapag tayo nakapag-HIV testing ay ito ay merong consent na binibigay. So, dito po sa ating presscon, hinighlight din po itong HIV awareness or ang Human Immunodeficiency Virus Awareness na kasama po natin dito si Ms. Celia Romano, ang Provincial HIV Coordinator of the Catanduanes Provincial Health Office. So, sinabi niya po na ang ating gobyerno ay merong free and confidential HIV testing sa mga primary care facilities, sa rural health units, municipal health offices, at pati na rin sa mga city health offices sa buong rehiyon. So, in-emphasize po ulit ni Ma'am Romano na ang HIV ay maaring maiwasan simply through abstinence. Ayan, so pag-abstain po or being mutually faithful sa ating partner, consistent and correct condom use, at pag-iwas sa drugs and alcohol. So, yung ating substance use prevention. And, of course, yung pinakamahalaga din natin is yung proper health education and early detection. So, ang DOH Bicol CHD po ay nakapag-record ng 27 new cases in the region as of May 2023, bringing the current total HIV cases to 2,400 in the region. So, kaya po napaka-importante na ma-raise natin yung awareness on HIV. Sinabi rin po ni Ms. Romano na moving forward, meron tayong mga additional treatment hubs na i-establish sa bawat probinsya. So, nakaplano na po yan, including Catanduanes, pati na rin yung ating testing services sa RHUs and CHOs, hospitals, laboratories, and community-based screenings ay i-expand din po. In addition, ang Catanduanes PHO ay nagpo-provide din ng free self-testing kits para sa early detection
of HIV. Now, sa buong rehiyon po, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center in Legazpi City, Albay, pati na rin ang Bicol Medical Center sa Naga City, Camsur, ay mayroong mga HIV treatment hubs. So, Nicole, ano pa ba yung iba natin dyan na news? Ayan. Bukod sa ating press conference, nagkaroon din tayo ng Beat the Bisyo Race, isang activity ng DOH Bicol para maiwasan or para ma-promote ang pag-iwas sa iba't ibang uri ng bisyo, lalong-lalo na sa mga kabataan. So, sinabi nga ni Dr. Jose Rizal na tayo ang pag-asa ng bayan, pero paano tayo magiging pag-asa kung tayo ay mahina at may sakit? Alam ko na yung activity na ito ay makakatulong sa atin na maging mulat ang ating isipan para makaiwas sa ganitong mga sakit galing sa mga bisyo. Kaya I hope na yung mga na-experience namin dito ay mai-share namin sa mga kabataan na hindi naka-attend dito. Nag-enjoy po talaga kami. Ito ang makahulugang mensahe ni Ms. Jessel Joy Laya, isa sa mga kasali sa kakatapos lamang na Beat the Bisyo Race na ginawa sa bayan ng Mercedes sa Camarines Norte. Maliban kay Jessel, aabot pa sa 50 kabataan ang tinipon sa Baybay Beach at hinati-hati sa 5 grupo. Bago ang karera ay nagpagalingan muna ang mga ito sa paggawa ng original na cheer o yell para sa kanilang koponan at simulan ng karera. 5 istasyon ang kailangang mapuntahan ng mga kalahok kung saan ay kailangan nilang masagot ng tama ang mga katanungan bago makapunta sa susunod na istasyon. Paano nakakaapekto sa isang tao ang bisyo? Bakit hindi ka dapat magbisyo? Bakit or magbigay ng sakit na nakukuha sa pagbibisyo? At ito lamang ang ilan sa mga katanungan na kailangang sagutin ng mga kalahok sa bawat istasyon. Ngunit hindi lang sa pagsagot ng tanong na subok ang kabataang Mercedeño dahil sa bawat istasyon ay may pisikal na hamon tulad ng luksong tinik, punong braso at kalamansi relay na sumubok naman sa kanilang konsentrasyon. Sa huli ay naiuwi ng Team Pink ang pagiging kampyon at ang titulong pinakamaliksi sa Mercedes. Wala namang umuwing luhaan dahil ang bawat isa ay may bitbit na hygiene kits mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Bilang mensahe ng pagtatapos, binigyang diin ni Luz Plasio, public health nurse ng bayan, ang mahalagang papel na ginagampanan ng kabataan sa kampanya kontra bisyo. Sabi niya, maliban sa pagiging sektor na tinututukang protektahan laban sa bisyo, sektor din ang kabataan sa makakatulong para mailayo sa bisyo ang kapwa nila kabataan. Hiling niya naway maging katuwang ang mga kabataan na kalahok sa aktibidad sa paglaban sa iba't ibang uri ng bisyo. Parte ng Beat the Bisyo Race ng Community Health Promotion Playbook at ng 7 priority areas ng Department of Health na nagsusulong ng bisyo-free lifestyle para sa healthy Pilipinas. So, ano pa ba ang iba nating paalala, Ma'am Denise? Ayan, so nabalitaan nga natin na mayroong paparating na low pressure area na naman. So, syempre dapat maghanda tayo, lalong-lalo na sa aspect ng kalusugan natin. So, ano ba yung mga tips or yung mga measures natin na kailangan gawin ngayong sa panahon ng sakuna? So, unang-una, dapat, ito yung mga dapat gawin sa bagyo. So, meron tayong tinatawag na go bag or yung mga gamit na kailangan nating bitbitin kapag tayo ay, for example, kailangan mag-evacuate. So, ano ba yung nilalaman ng isang go bag? So, unang-una yung ating pagkain, toiletries, first aid kit, survival kit, PPEs, damit at beddings, and technical na kagamitan. So, sa pagkain, syempre dapat
empake tayo ng mga hindi madaling masira katulad ng mga biscuit, 'di ba? Yung mga crackers, cookies, cereals, etc. And of course, number 1, yung may water tayo. So, okay na yung meron tayong 1.5 liters ng inuming tubig. Ayan, yung kung gusto natin ng instant coffee, tsaa, and gatas. Sa kagamitan ng pangkain tulad ng kutsara, tinidor at plato, and yung plastic bag. So, yun po yung mga important sa pagkain. Sa toiletries naman po, syempre, toothbrush, toothpaste, mouthwash. So, lahat po niya na toiletries na kailangan natin. First aid kit, ayan, very important din po. Yung ating Band-Aid and sterile gauze, micropore tape, povidone, iodine, and alcohol. Yan mga ointments natin. Mefenamic acid, paracetamol. Yan yung mga ating mga go-to na mga sa first aid kit natin just in case meron tayong health emergency. Para naman sa survival kit, ayan, pocket knife na may can opener, ayan, sa flashlight o pen light, lubid o tali. Basta yung mga kailangan natin for just in case na talagang magkaroon ng sakuna. So, ayan yung PPEs natin, safety goggles, yung mga N95 mask, surgical gloves, kapote at poncho. Yung para naman sa damit at beddings, meron tayong mga sapatos, tsinelas, jacket o damit na panglamig, kumot o balabal, sleeping bag, at damit na magtatagal hanggang 2 o 3 araw. And sa technical na gamit, maganda rin na meron tayong radyo para pwede tayong makinig sa mga latest na updates. And meron din tinatawag na emergency balde or e-balde. So sa halip na go bag, kung wala tayong available dyan, pwede nating i-store yung mga nabanggit natin sa e-balde na naglalaman ng mga sumusunod. So dapat meron din tayong, or i-secure din natin yung mga personal natin na documents, yung mga birth, marriage, death certificate, kasi sayang naman kung hindi natin to ma-secure yan, mga yung kasuotan natin, yung sinabi natin kanina, and yun lang po yung mga need talaga natin na bitbitin. So, ang pamilyang healthy ay laging handa sa anumang sakuna. So, ihanda na po natin ang ating mga go bag. So, Nicole, ano pa ba yung last nating mga paalala? Ayan, ang paalala natin sa panahon ng bagyo para maiwasan po natin yung lalong-lalo na yung mga food and waterborne diseases. Siguraduhin po natin na meron tayong nakaimbak na ligtas at malinis na inuming tubig at kung hindi naman po tayo sigurado yung ng kalinisan or kalidad ng tubig na ating nakukuha, maaari po tayo magpakulo nito sa loob ng 2 minuto o higit pa. At maaari rin po natin itong i-chlorinate upang masiguro na malinis po ito at pwede po natin inumin. Pagdating naman po sa pagkain, siguraduhin po natin na maluluto po natin ito ng maigi. At takpan ng mga tirang pagkain at ilagay ito sa lalagyan na hindi naman po maaabot ng mga peste or mga langaw. Sa pananamit naman po, siguraduhin po natin na tuyo at makapal po yung mga damit na ating isusuot. Ito po ay panlaban natin sa malamig na panahon, lalong-lalo na sa gitna ng bagyo, lalong-lalo na po yung mga bata at mga nakakatanda. Iwasan po natin na malapigan or maulanan pa po sila. So, ang iba pa po natin mga paalala, kumonsulta po agad tayo sa doktor kung sakali kung meron po tayo mga sintomas ng sakit na maaring dulot po ng food and waterborne diseases. So ito po ay makakatulong upang maiwasan po yung paglaganap ng mga ganitong uri ng sakit. Lalong-lalo na po kung nasa evacuation centers po tayo. So ang mga karaniwang sakit na maaari pong kumalat sa mga evacuation center ay pag-ubo, pagtatae, infection sa mata at balat, tigdas, dengue, leptospirosis at hepatitis A. Mayroon po tayong mga paalala patungkol sa paano natin maiiwasan yung mga ganitong sakit. So, bisitahin lamang po ang Facebook page ng DOH Bicol CHT para sa mga paalalang ito. So,
unahin po natin palagi ang kaligtasan ng ating sarili at ng ating pamilya at maging ligtas po tayo sa paparating na sama ng panahon. Ayan, thanks Nicole ha. So, dumako na tayo sa ating episode or yung topic for today's episode at napili po natin na pag-usapan ang human immunodeficiency virus pati na rin ang AIDS. So nakasama nga po natin dito si Ms. Contessa Encisa, ang Senior Health Program Officer ng Infectious Disease Cluster ng DOH Bicol CHD. So pakinggan po natin ang naging chikahan. Magandang araw po sa lahat ng ating mga listeners. Welcome sa isa na namang chikahang pangkalusugan ng DOH Bicol CHD. So for today's episode po ay mapapag-usapan natin ang patungkol sa HIV. At yun nga po, makakasama po natin ngayon si Ms. Contessa Encisa, ang Senior Health Program Officer, and also she handles the program on tuberculosis at ang former HIV Regional Coordinator din po ng DOH Bicol CHD. So, magandang araw po, Ma'am Tessa. Magandang araw din sa iyo na napakandang Denise. Ayan. So, to start off po with our questions, dito muna po tayo sa ano nga po ba ang HIV? So, ang HIV ay Human Immunodeficiency Virus. So, ito yung virus na nagkukos ng AIDS. So, ito yung virus yun. Human, umaapekto to sa tao. Immunodeficiency, ito yung kakulangan ng depensa ng katawan laban sa mga sakit. At yung virus, ito yung mikrobyo. Ano? Yan po, HIV. Ayan. So, as simple as that po, ano mga HIV, Human Immunodeficiency Virus. So, ano naman po, Ma'am Tessa, yung anong klaseng sakit po itong HIV and paano naman po siya na related sa AIDS? So, sinabi ko kanina, ito yung HIV, ito yung virus, ano. Pag AIDS na kasi, di ba, pag AIDS ay Acquired Immune Deficiency Syndrome. Ano, pag acquired, ito ay likas na taglay ng isang tao, ha, hindi to namamana. Ito ay clear natin na hindi namamana. Acquired kasi nakuha niya. Pag immune naman, ito yung panlaban ng katawan sa mga sakit. Deficiency, may kakulangan o di sapat. Pag syndrome, sama-samang mga sakit. So, AIDS ay ang pagtitipon-tipon ng mga sakit at sintomas na nakukuha dahil sa kakulangan ng depensa ng katawan laban sa anumang uri ng sakit. So, yung virus na yon ang nagkukos na humihina ang ating depensa ng katawan. So, syndrome to ang AIDS, ha, dahil mahina na ang resistensya ng katawan natin, inaatake na tayo ng iba't ibang klaseng sakit. Ayan. Okay po. Yes. So, ingat po tayo sa pagkakaroon nitong HIV at AIDS kasi maaari din siyang mag-arise sa ilang complications. So, Yes po. sakit ng At ang Yes po. At ang pinaka-common na opportunistic infection ng isang may tao na AIDS ay ang TB, tuberculosis. Kaya tayo sa DOH, kahit sa ano po, may TB-HIV collaboration tayo. So, lahat ng mga TB patients ay tinetest natin for HIV testing. Kasi hindi natin alam na malay mo ang isang TB patient ay opportunistic infection lang pala yun. Pero ang pinaka-main palang sakit niya ay may AIDS po siya. Ayan. So, talagang hand in hand po talaga nun yung TB. Tapos, after ma-test, dun malalaman if merong HIV or AIDS yung isang tao. So, Kasi co-infection, comorbidity po siya. Most common na comorbidity. most common na comorbidity. Co-infection, yes. Ayan, okay. So, Ma'am Tessa, paano po natin naman malalaman kung may HIV or AIDS yung tao? Ano yung mga symptoms natin na karaniwan?
So, unang-una palaman po natin para magkakaroon tayo ng HIV testing. Ano? Pero pag magsasubmit tayo for HIV testing, kailangan itong voluntary tayo magsasubmit for HIV testing. Pag-iisip tayo, bakit ako magpapatest? O, ganun, ano? Na ay, baka nagkaroon ako ng risky behavior, kaya ako nagpapatest ng HIV. So, ang pag-test ng HIV ay ito po yung inaano natin na HIV testing na we can access po sa lahat ng mga social hygiene clinics at kahit ngayon po sa mga lahat na rural health units na po ngayon. Meron po tayo ditong testing. So ngayon, dalawang klase ang results niya. Pag reactive ay i-refer tayo ng confirmatory. Kaya hindi pa naman natin sasabihin, oy, may positive ka sa AIDS. Hindi pa rin kasi ipapakonfirm po muna ito sa isang confirmatory site. Ano tong confirmatory site na ito? Ito ngayon yung tinatawag natin na rapid HIV ang site. Ganun po. Ano po, meron tayo nito sa DMC. Isa pa lang po ang meron tayo itong RIVDA site, yung Rapid HIV Diagnostic Algorithm. Nandito po yung confirmatory natin. That, yung mga reactive na results, nire-refer po natin to ngayon doon sa RIVDA site. Ngayon doon sa RIVDA site po, ay makukuha na natin doon kung positive tayo o negative. Pag nag-positive po tayo noon, ay i-refer na po tayo ngayon sa treatment hub for our ARV treatment. This ARV treatment ay libre po ito. Ang mga gamot po nito. Ayan, salamat po Ma'am Ka sa ano. So, yun po yung mga testing sa HIV na pwede natin i-avail sa ilang mga health facilities. Pero Ma'am Tessa, kasi 'di ba pag sinabing HIV, pag narinig ng tao HIV, parang grabe po yung nasistigmatize Stigma. talaga siya yung HIV. Lalo pag AIDS din, ganon. Ano? Yes. So, mm-mm. So paano po natin yun, ma'am? May encourage sila na to avail po nitong mga testing. And Mga test. and libre po ba ito, ma'am? Yes po, unang-una po, lahat na po ngayon ng mga RHUs tsaka social hygiene clinics ay pwede po tayo mag-access ng HIV testing or screening. Libre po ito, pero may proseso din po yan na sinasabi ko kanina. Kailangan before ka po magpa-HIV testing ay ipi-pre-counseling ka muna. Ang important dito para ma-explain sa'yo na if ever ka mag-positive, mag-reactive ang result dito, ay hindi pa naman katapusan ng mundo, ipapa-confirm pa to. Tapos, halimbawa, pagkatapos makakuha mo ng result nun, sa HIV screening ay iaano ka naman, ipo-post counseling ka para i-prepare naman ang sarili mo. But ito ang palagi ko pong inuulit na sinasabi na this is voluntary and this is confidential. This is just between you, the counselor, and also the client. Hindi ito magiging marites si health worker na ipapamalita na, uy, si ganyan nag-positive, uy, si ganyan nag-ganon. Hindi po yan. Kasi meron po tayo ng law, yung RA 11166, na magpoprotekta po dito sa atin. So, lahat naman po na nag-positive ay makaka-access po sa lahat na kung ano po na meron ang isang normal individual na wala pong sakit. Hindi po siya ibaban for applying sa work. Sa lahat po ng mga insurance po ay pwede naman siya mag-avail nito if nag-positive po ang isang tao. And also, kailangan pag ang isang tao ang result ay HIV positive na, ay kailangan na po siya mag-access ng treatment sa treatment hubs natin, which meron pa lang tayo ngayon sa Bicol region na 3. Ito yung sa BRHMC, dito sa Legazpi, tapos meron tayo sa Bicol Medical Center, at meron din tayo dito sa Masbate Provincial Hospital. At dahil nga dito sa yung plan ng ating ang program sa NASPCP na by year
by matapos tong taon na tong 2023, dapat madami na tayo nitong Rivdasite. At yun yung sabi ko sa'yo na Rivdasite, ito yung confirmatory natin na site na hindi na natin pinapadala sa SACL, na noon di ba inaabot tayo ng matagal na panahon para malaman natin, makonfirm natin kung talagang positive ako o hindi. So, ang ARV treatment ay ma-access po nito at libre ang lahat na gamutan. So, saan ka pa? At hindi ka dapat pwedeng itong mahiya. Ayan. So ulitin ko po, libre po, free and confidential po yung ating mga testing for HIV. So, let us not stigmatize this po, and mas lalo pa nating i-encourage hindi lang yung sarili natin, pati yung kakilala po natin na to have this kind of testing para po malaman and ma-prevent pa natin yung mga ibang complications po. So, Ma'am Tess, meron po akong nabasa na meron pong consent form na pinamimigay yung mga health facilities. So, talagang yun po talaga yung pinapapirma nila bago isagawa yung mismong test. So, we do have... Yes po. We have consent form po. So ngayon sa bagong batas natin, sa RA 11166, ni-lower na po yung age bracket. So 15 years old na po, pwede na po magpa-test. 15 years old, pwede na po mag-access po ng HIV testing. But before that, ma'am, tingnan mo natin kung paano natin to maisasalin pala ang HIV or AIDS po. Ano pong mode of transmission nito? Ano po? Unang-una, yung pagsalin po ng kontaminadong dugo. Tapos, pangalawa po ay panghihiram ng hiringgilya na ginamit ng may taong may HIV AIDS, or na isasalin ito ng isang inang may HIV AIDS sa sanggol sa panahon ng kanyang pagbubuntis, panganganak o pagpapadede ng ina. So, kumbaga talaga risky behavior ang pakikipagtalik mo na walang proteksyon. Pwede ka rin po nito makapagsalin nito ng HIV AIDS. Ayan. So, yan po yung mga iilan natin na paalala and basic knowledge po on HIV and AIDS kasama si Ma'am Tessa. So, yan po yung first part ng ating episode. Magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Pag-ibig ang panalo, one love, isang uri, papugay at papuri, walang talo sa pagpapasuri. Practice safe sex para sa pamilya at minamahal. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong mapitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Ma'am Tessa. So, Ma'am Tessa, sa pagpapatuloy po ng ating chikahan, so, ano naman po yung mga kalakip na mga infectious disease, yung mga associated infectious disease po nitong HIV and AIDS? So, makikita po natin, ito yung tinatawag natin, ma'am, na sexually transmitted infections or mga STIs. Ito ay iba't ibang uri ng infection na makukuha natin sa pamamagitan ng pakikipagtalik sa taong mayroon ito. So, ano-ano itong mga sexual transmitted infection na to? Ito ay yung syphilis, yung gonorrhea na sinasabi natin na tulo, di ba? Yung tulo, pag may tulo kanya, syphilis, tapos yung chlamydia, tapos trichomoniasis, ito yung masyadong makati, protozoal infection ito, then
sinabi ko ng syphilis at saka hepatitis. Meron din tayo nito, yung hepatitis, genital warts. Akala natin wala nitong mga warts na to, ano? Tsaka yung herpes simplex virus na viral infection din ito. Ano? And yung pubic lice. Nakakita na ako minsan ito, itong pubic lice. Hindi lang ito sa buhok natin, sa ulo natin, kundi meron din tayo itong pubic lice, ano? And, yun na, hepatitis. Ano po, ma'am? Ayan. Dami po pala, Ma'am Tessa, na associated na mga diseases. Yes po. And dahil po sa dami nito, of course, meron tayong tinatawag na mga preventive measures para maiwasan po yung mga STDs. Ano. So, ano po yung mga ito, Ma'am Tessa? So, ito na siguro ang sasabihin na ang paano natin maiiwasan ang magkakaroon ng mga ganitong sakit o ng HIV. So, unang-una, wag muna tayo makikipagtalik at abstinence. Ano, yung sinasabi natin, ayaw ko muna. Yung ito yung A, B, C, D, E. Tapos yung B ay be faithful, be mutually faithful. Dapat wala ka ng ibang kahati pa. Yung C, dapat consistent, correct use of condom. Hindi lang yung, ay, gagamit lang ko ng condom, ganun. Hindi. Dapat tama rin ang paggamit natin ng condom. And letter D, wag tayong titake ng drugs, diba? Kasi pag nag-take ka ng drugs, hindi mo na alam kung ano mga ginagawa mo. Diba? And letter E is the early detection, early education. Ganun po. Ano yung early? Early education. Ganun po yun. So, A, B, C, D, E po yun, ma'am. Ayan. So, mas madali siyang sundan kasi alphabetic A, B, C, D, E. And then, of course, Yes po. very important po talaga yung use of contraceptives, ano, kasi dyan karaniwan nakawa tayo. And, Ma'am Tessa, meron po bang situation na may natatakot magpa-test dahil sa discrimination sa kanila? Yun po, as mentioned niyo po kanina, we do have yung mga consent form and confidential naman po siya. Pero ano pa po ba yung ibang nakikita natin na dahilan kung bakit talagang hesitant pa sila sa ganito? And how do we further address? So, example na lang natin, ito yung sa TB patient na nakikuha namin na feedback. Opo. Diba? Isang 70 years old, kunwari, o 50 years old na patient natin. Pag tinanong mo to na ang tiyo, magpa-test tayo kasi ang TB kasi ay isa sa mga co-infection or comorbidities, ang co-infection ng HIV. Ano mo, sinasagot na ng mga 50 years old, 70 years old sa atin, ay suskuman ngaya, daiman nga ako kain magibo. Arod ka yan. Hindi nila alam, di ba, na kahit noong mga panahon na mga bata-bata pa sila, nagkakaroon sila ng mga risky behavior, di ba? Na noon nalulusutan nila, tapos hindi sila nagpapatest, ganun. At siguro, natatakot sila kasi nga yung number one ay pag may HIV ka, kinatatakutan ka, kinadidirian ka, which hindi naman. Kasi, di ba, everything lahat yan may right. Tapos, kung maganda ka naman na kung maganda naman ang pagdala mo ng being positive, umiinom ka ng gamot, hindi, may mga gwapo pa nga dyan, mga mga executives, Yes. na makikita mo sila na di akala mo hindi sila positive, pero positive pala yun. Actually, during one of ang na-attendant ko recently lang, nung ako pinarepresent ni Sir Sam sa isang activity, na-meet ko na yung pinakamatanda doon. Ako pa nagsabi na, ay ano po ako, napagkamal akong senior citizen, tapos sinabi niya sa akin, ito naman, ako nga, mas matanda sa'yo. Alam mo, mas matanda siya sa akin, pero positive siya. Tinalo pa ako, gumagamit pa siya ng serum, yung mga panglagay sa sa ba yan? Sa skincare. Tinalo pa ako. Positive outlook lang. So, in short po talaga, it really doesn't kung ano ka, or sino ka, basta what's important is hindi tayo ashamed na magpa-test.
And there are treatments po. Yes. Oo. For HIV. Oo. And Ma'am Tessa, once na ma-identify na HIV positive, ano po yung mga next steps natin na for the management po ng sakit nila? Dapat po kasi yung ang diligent ka, yung sa puso mo na babalik-balik ka para kumuha ka na yung refill ng gamot. Ngayon kung may mga nararamdaman ka naman mga side effects, natural na yan na may side effects ka na mararamdaman. May mga, ang pag nandun ka sa treatment hub, sasabihin mo lang yun na ganito ang nararamdaman ko. May available naman tayo dyan ng mga doctors na mag-a-assist sa'yo, tutulungan ka nila. Ayan. So, tayong mahiya kasi kasama naman natin all throughout the process yung ating mga medical practitioners. Yes. Ayan. So, nandyan lang naman sila Oo. and guide us. And To then, guide, to help us. and help us throughout yung HIV journey to recover. Yes. Yes. And then, Ma'am Tessa, kasi may mga nag-ask din po sa atin kung gaano ba katagal bago mag-cause ng AIDS yung HIV. So, syempre, may po yan. Kasi, di ba, sabi, period oo. po yan. Yes, may tinatawag tayo na ano ba yan, nasa window period tayo. So, pagka, alam mo, nag-practice ka na, nagkaroon ka ng risky behavior, tapos nasa window ka period ka pa, ano yung window period? Ito yung hindi pa nade-detect, kumbaga kaunti pa lang yung virus mo, kaya hindi pa siya nade-detect. So, kailangan mong mag-ulit ka ulit after 6 weeks until after 3 months. Ulitan mo. So, sa pag-uulit-ulit mo yun, huwag ka na mag-risky behavior, di ba? So, once ka naging positive, confirm positive ka naman, ay kailangan mo naman na nasa sayo yan na i-open mo siya sa partner mo or sa family mo para at least malaman nila, ma-accept ka nila. At sa iyan ay meron naman tayong health worker, ang mga counselors natin, they are willing also to help you para ma-disclose mo to sa family member mo or sa partner mo. It's kumbaga mag-right timing lang, ganon. Andiyan ang mga counselors na mag-assist sa'yo psychologically, ganyan. Sasabihin sa'yo, kung talaga magaling ang counselor, sasabihin mo, andito ako, na gano'n. So, pero may hangganan din ang pagiging counselor. Kailangan hindi mo yan buong buhay 24 hours, ay andyan ka. Nasa bahay ka na, sasabihin ka pa, gusto ko may makausap, parang gano'n. Kasi may mga ganyan kasi. Di ba? Yes. So, ayun, talagang siya, medyo mahaba-habang proseso, but, we actually need a support system po talaga. So, very good na meron tayong psychosocial na parang support na services along with it. So, para yes. din yung mental health ng mga HIV natin na patients. Yes. And also, ang ating mga PLHIV ay may group din yan. Parang may group din sila, mga PLHP na organization din nila yan. Kagaya sa TB, meron na tayong TB people na kagaya may NGO ka na TB people na nag-help sa mga ating Yes. So may organization din sila na hindi nila yan dapat ikahiya. So kasi ngayon, di ba, ang tayong Pilipinas as na natin, ang lahat na siguro ang magbo-boom ang ating HIV cases as per nila kasi ngayon yung ibang Asian countries pababa na tayo pataas. So kaya nga itong mga rhabdocyte ay kailangan natin sila. Kaya di ba pati sa TB, pati sa RHU ay nagpapatest na iniinganyo na natin sila na hindi dapat mahiya. Di ba? Yes. At kailangan siguro natin i-advocate na yung sa blood donation, ang tinitest dun sa blood donation is it's the blood itself, hindi yung tao. But when you are nagpupunta ka for HIV testing, ikaw ang tinitest. Yes. Yan siguro ang mag-i-emphasize natin ng difference na kasi yung iba nagtatago through mass blood donation sila pumupunta doon, di ba? Yes. Hindi naman nila malalaman, di ba? Pag positive man sila, hindi ikaw tao ang tinest ko, kundi yung blood mismo na lumabas sa'yo. Yes. Ganun lang yon. Yes. So, talagang what really needs to be done po is to really increase yung knowledge natin sa HIV transmission, yung prevention, and
of course, yung services natin, ma'am. Kasi kung hindi natin to ma-advocate sa public, wala rin po so wala rin maienggan yung magpa-test. So this really needs to be prioritized. And of course, kasi yung Yes. key and vulnerable natin ng mga populations, meron tayong talagang mga populations na kailangan tutukan. So, Mm-mm. we do have that data po, ma'am. So, yung sa populations natin. Oh, wala na. Binigay ko na kay Sir Sam. Sorry ha, yung mga Okay detail natin. Mga Ikat na mga lang. key populations naman na natin, syempre yung mga sa 15 years old, kasi di ba nakikita natin ngayon sa trend, pababa ng pababa ngayon ang mga nagpa-positive. So, Yeah. yung mga youth, yung mga ganyan, yung Yes. mga third sex, parang ganon. Ayan. Parang doon ka, yung mga LGBT group, parang ganon. Pero Ayan. hindi rin meron din mga normal, yung mga ordinary na, na Yeah. basta ka nag-risky behavior at hindi ka gumagamit Yes. ng unprotected sex ka, ay syempre may mas malaki ang chance mo doon, percentage na magkaroon ka. Yes po, Di ma'am. ba? Apo, ma'am. Mm-mm. And aside from that po, nabanggit nyo yung mga people who use or inject drugs, talaga Drugs. parang ang nakikita po natin dito is na-incorporate din yung ibang programs natin. So, meron din yung sa drug awareness. Yes. Talagang Oo. siya, nagpo-coincide po talaga siya. So, talagang kailangan Mm-mm. ang tawag dito, yung approach natin talagang Oo. Kumbaga, integrated na tayo sa lahat ng Integrated. programs, di ba? Oo. Kasi ayun, di ba, kasi awareness. pati mga buntis, mga buntis, di ba, Pregnant. nakiki-integrate kami, yes. Kasi di ba, isa yun sa mga modes of transmission na pwedeng maisalin ng isang nanay sa kanyang anak, di ba? Opo, yes po. Totoo po yan, ma'am. And yung early diagnosis talaga natin, Ma'am Tessa, parang na rin siya, key talaga siya to successful na treatment ng HIV. And then, talagang dapat din natin malaman na HIV/AIDS is not a curse. Illness po talaga siya na can be defeated through Yes. yung, syempre, number one talaga yung lifestyle natin. Dapat health sa lifestyle. Oo. Lifestyle related talaga siya. Tsaka pwede naman ako PLHIV tapos may partner ako. Mm. Just mag-disclose ka sa partner mo para at least parehas na kayo, 'di ba? Na magpe-prevent, 'di ba? And then syempre right din naman yun ng partner and ng family to know. Kasi di ba, Yes, oo. are living with them and also their right to know. And then let's not take it against them na may HIV ka. Nakakadiri ka. Tsaka alisin natin yung kagaya 'di ba sa TV na sinasabi nila na pag HIV may positive ka ay sineseparate sa'yo Yes, ang mga utensils. Hindi ba dyan nakukuha? Kaya dapat turuan, i-advocate na hindi nakukuha sa pagsishare ng utensils, sa pagsishare ng pagkain, sa pagsiswimming na sabay-sabay, hindi doon nakukuha. Yes po. So actually, Ma'am Tessa, yung next natin na part is sagutin lang natin yung mga common myths about HIV and AIDS. So, quick lang po siya. So, number one, Okay, ang sabi pataling abunda. stop. Ang number one po is, sabi raw, I can get HIV by being around people who are HIV positive. Myth or fact? Wrong. Wrong, of course. So, sabi Myth lang. Wrong yan, of course. as you said po kanina, di ba, Ma'am Tessa? Ayan. So, mosquitoes daw can spread HIV. Ay, myth. Wrong yan. Din siya. Myth din pala siya. Yes. So, ang sabi rin po dito, oral sex is just as risky when it comes to HIV. Pwede. Kasi kahit di ba, pag may butas, may infection, pwede yan. Kasi di ba dapat makapasok. Kaya lang, di ba, sexual intercourse ang tayo, di ba? Unprotected sex, yes. Okay po. So, next po is, I don't need to worry about getting HIV. Actually, Ay. As long as you practice safe sex, that's a fact. Pero kung hindi, that's a myth.
Yes. So, kaya nga, balikan natin yung sinabi niyo kanina, important talaga malaman sa family mo, di ba? Na ma-disclose mo siya, na open-minded ka na. Ma-disclose. So, it's very important. Oo. Kasi andyan ang family mo, di ba? So, in the end, sila din naman makakatulong for you. And kasama na din sila sa support group. Yan. So, Ma'am Tessa, thank you so much po sa pagsagot ng ating mga questions. At sana malinawan yung ating public, talaga ma-aware sila sa mga benefits ng pagpapatest for HIV and AIDS. And talagang let's not make it a stigma po talaga na this is free and confidential and talagang open po to all. So, take home message na lang po natin, Ma'am Tessa. So, ito para sa ating mga kabataan, kahit magmula sa kabataan, gano'n, di ba? Na, ang ano ba yan, let's practice safe sex palagi, di ba? At saka, tandaan natin yung ABCDE, kasi yun lang naman ang hindi natin, yun lang dapat sundin para hindi tayo magkaroon ng sakit ng AIDS. Ngayon, kung meron kang sakit ng AIDS, it's not yet the end of the world. It's just the beginning, di ba? Na beginning kasi kung hindi ka close sa family, maging close, gano'n, di ba? Yung reality na ganito na ako, may buhay pa after that, di ba? Ganun lang po yon, hindi mawala ng pag-asa. Kagaya ng TB, na pag ako may TB, ay kinadidirihan ako, hindi. Mamalay mo, mas mayaman ka pa sa akin, kahit ikaw ay PLHIV, because lahat po ng mga kung anong pwede natin ma-access, ay pwedeng ma-access ng isang LHIV. Ayan. So, once again, maraming salamat po, Ma'am Tessa, for sharing your knowledge and yung mga facts po natin on HIV and AIDS. So, dyan po nagtatapos ang ating episode patungkol sa HIV and AIDS. And maraming salamat po once again, Ms. Contessa Encisa, ang ating Senior Health Program Officer and also handles the program on tuberculosis and ang ating former HIV coordinator. Maraming salamat po. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sabay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Dumit na yan, kalusugan ay unahin at mga nahi ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulan ng mapitong ito, sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. At yan nga po, naging chikahan natin kasama si Ms. Contessa. So sana ay marami po tayo natutunan at tumatak sa isip natin yung all about yung HIV awareness. So ngayon naman dumako tayo sa isa ring importanteng segment, ang ating mental health exercise kasama si Nico. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Denise. So, ating bigyang pansin naman po ang ating mental health sa ating susunod na segment, ang Kamusta Ka? Ulit Kita Mental Health Exercise Online. So, ang mga individual po na dumaranas ng iba't ibang uri ng mental health conditions ay nakakaranas din po ng tinatawag nating mental health stigma. So, ibig sabihin po, nakakaranas sila ng iba't ibang uri ng panghuhusga o kaya naman ay nakakatanggap ng hindi or mga negatibong uri ng trato mula sa ibang tao na hindi naman naiintindihan kung ano yung nararanasan ng isang taong may mental health condition. So, nakakaranas po sila ng bullying o kaya naman napagsasabihan na ang mental health daw ay nalalagpasan lang kung mag-iisip lang ng tama or tuwid yung tao. Ngunit, dapat po alam natin na hindi po ganito kadali yung nararanasan ng mga tao may mental health condition. So, hindi po tulad ng mga physical na condition, ang mental health conditions ay hindi natin basta-basta nakikita o nalalaman. Kung kaya't importante po na pag-usapan natin ang tungkol dito. Tandaan natin na ito ay isang matapang at importanteng aksyon, yung mag-share tayo sa ibang tao, pag-usapan natin ang tungkol sa mental health.
So nakakatulong ito para mabawasan ng anumang negatibong nararamdaman natin. So paano po ba tayo makikipag-usap sa ibang tao tungkol sa mental health or pinagdaraanan natin? So tandaan po natin na gagawin lang po natin ito kapag or mag-share lang po tayo kapag ikaw ay handa at komportable na magkwento. So unang-una, we should communicate comfortably. Ikaw po yung magdedesisyon kung sino at paano ka makikipag-usap. Dapat ito yung tao na trusted mo talaga and kung paano ka makikipag-usap through phone call, chat, letters, or even sa personal kung you're comfortable with it. Ikalawa, ask if it is also okay na magkwento ka dun sa taong pagkikwentuhan mo. Kasi hindi din natin alam kung ano yung pinagdaraanan ng taong kikwentuhan mo, di ba? So, what if magkaroon lang ng clash in case na may pinagdaraanan din siya tapos may ikikwento ka din na negative or may ikikwento ka rin na medyo mabigat. So, important na may intindihan pa rin natin yung side ng kabila, ng pagkukwentuhan mo. Ikatlo, we should find a time and place na tama na or appropriate na pagkwentuhan kung ano man yung pagkukwentuhan nyo, lalo na kung very sensitive yung topic. So, ika-apat is be honest and open. Kasi ikaw din naman yung pumili kung sino yung pagkukwentuhan mo and ikaw din yung nakakaalam kung mapagkakatiwalaan ba talaga siya or hindi. So, with that, hayaan mo yung sarili mo maging open and honest dahil nakakatulong ito para mas gumaan yung pakiramdam mo. Panglima is let them know what they can do. And pang-anim is manage your expectations on the first conversation. Kung unang beses pa lamang na magkukwento ka dun sa taong yon, huwag tayong mag-expect na maiintindihan tayo kaagad. Kasi lalo na kung yun nga, sensitive yung topic, pwedeng merong ibang naiisip or interpretation yung tao. So maybe hindi ka kaagad maiintindihan. So you have to understand that also. So together, let's support each other for a mentally healthy future. So ayan po ang aking mga paalala para sa ating mental health segment ngayong araw na ito. At ito po ang maaari natin gawin para po maiwasan yung stress or anxiety or mabawasan yung mga pinagdaraanan nating negatibo. So para po sa mga nagnanais ng makakausap, maaari po tayong tumawag sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol. Sa Kamusta Ka, Tara Usap Tayo at handa po kaming makinig sa mga sumusunod na mental health helpline. Sa Smart, 0919-583-4322 at 0960-285-3627 or mag-email po kayo sa dohcht5mentalhealth@gmail.com. Meron din po tayong NCMH Crisis Hotline sa numerong 1553 Luzon-wide landline at toll-free. Meron din po tayong Lusog Isip application na maaari nyo pong i-download sa inyong mga mobile phones. At meron po tayo dito mga strategies at coping mechanisms na maaari nyo pong ma-access at makatulong sa inyo para maging guide para sa isang malusog na mental health. Yes, and of course, bukod pa dyan, meron tayong mga rural health unit or city health offices na handa tayong tulungan sa lahat ng ating mga mental health needs. So, dyan po nagtatapos ang ating programa. Sa Chikahang Pangkalusugan, laging tandaan na ang mental health ay kasing importante lang po ng physical health. At sa muli ako si Denise. At ako naman po si Nicole at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi po namin pinapaalala na makialam, Makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya, magandang tanghali po sa lahat. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan? Papabakunahan!
katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Abangan ang susunod na Chikahang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya. Isa lang aking isinis